Hello, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat, mga kababayan natin dito sa Saudi Arabia at saang lupalop ng mundo. Okay, today is my third day of my push-up challenge, 25 push-up in 25 days challenge. So this is my third day at nung mga nakarang araw, nagawa ko na dito sa sahig, yung pangalawa dito sa kama ko. At ngayon naman, susubukan kong lumabas. So this is our 14th day and last day of quarantine, mga kaibigan. Kaya susubukan kong lumabas, pero kailangan ko lang mag-ingat kasi bawal. Okay? So, ang gagawin ko, guys, baka makita ako ng ibang tao, magsuot lang ako ng PPE. So ngayon dito ako sa may ano bang tawag dito? Lobby. Mabasahin na lang dito ang tawag dito. Subukan na natin. Okay, gagawin na natin. Let's go! This is a challenge in YouTube. Okay, so guys, tapos na tayo at ramdam ko pa yung sakit dito sa mga naunang 2 araw. At so explain ko lang sa inyo kung bakit natin ginagawa ang video na to, itong challenge na to, kasi gusto lang nating i-aware yung mga tao na tinatawag na PTSD, yung post-traumatic stress disorder, na yung mga tao ay pag na-quarantine sila or na kung nag-stay sila sa isang lugar na na-stress sila at nag-post ng suicide. Okay? Sa mga nanonood nito, i-check nyo yung sa description, baka na-nominate ko kayo. Okay? Masakit pa rin. Pero tuloy lang ang laban, kaya natin to. Make yourself active. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa ating channel. Click nyo lang dito ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update ko kayo sa mga susunod nating mga videos. Okay, see you guys sa next video. Babush!